Pinaigting naman ng Land Transportation Office Region 1 ang pagpapatupad ng mga batas sa kalsada sa pamamagitan ng orientation o reorientation deputation training para sa mga law enforcement officers at lady law enforcement officers kahapon. Layunin ng aktibidad na mabigyan ang mga deputized na opisyal ng sapat na kaalaman at kasanayan sa tamang pagpapatupad ng mga batas at regulasyon sa transportasyon. Kabilang sa tinalakay sa seminar ang mga bagong polisiya sa trapiko, regulasyon sa registration ng sasakyan at lisensya ng motorista at mga protokol sa kaligtasan sa kalsada. Ayon sa LTO, mahalaga ang patuloy na pagsasanay upang ma-update ang mga enforcer sa nagbabagong polisiya sa transportasyon at upang masiguro na ang pagpapatupad ng batas ay propesyonal, magkatarungan at kapaki-pakinabang sa publiko. IFM News. IFM News. IFM News.